Please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga videos. Hi guys! For today's video, meron tayong pupuntahan. Ito ay biglaan lang, wala sa plano. At pangalawang beses ko nang makakapunta rito. At ngayon, meron tayong try na bagong adventure. So, ano pang hinihintay nyo? Tara na! At ayan na nga, nandito na tayo, napakabilis ko, di ba? Siguro naman ngayon, alam niyo na kung nasaan ako. Nasa San Mateo UCM Adventure Park. Tara, pasok tayo. At bago ang lahat, huwag niyo kalimutan mag-like, mag-subscribe, at mag-click na notification bell para lagi kayo updated sa ating mga bagong videos. At ayun na nga guys, pagpasok mo lang makikita mo na agad ang mga ATV. At syempre, bago ka tuloy makapasok sa loob, kailangan mo munang mag-register. Dito lang yan sa bandang kaliwa. Hi kuya! At after natin mag-register, proceed na tayo sa ating pupuntahan. Pasok na tayo sa loob. Walang entrance dito ha. At habang paakyat ka, makikita mo na agad ang magagandang tanawin. Meron din siyang kubo-kubo dito na pwede ka rin namang mag-overnight. At meron din mga open na kubo-kubo dito para kung saan mo gustong pumwesto at kumain. Meron na magte-take ng order mo. At dito naman sa tower, pwede kang tumambay dyan all you can, pero may entrance dyan na 200 pesos. Mamaya sabihin ko sa inyo yung buong information. At bago tayo makarating dun sa adventure na gusto kong gawin, syempre daan muna tayo dito sa mga trailer home. Good for 2 person, pang family, bagay na bagay dito sa mga magbabarkada, at nagpapa-arkila din sila ng tent. Pwede ka mag-rent na malaki or maliit, at syempre may bonfire place din dito. Dito naman sa side na to, pwede ka mag-emote, gaya niyan si ate, emotera. At ayun na nga, dahil nag-i-emote si ate, hindi ako makapagpakuha ng picture dun. So, ito pa yung ibang mga nipa hut na pwede nyong i-rent. May 2 to 6 person, 100 Philippine peso per hour. Camper trailer for 8,000 pesos for 2 persons. At yan nakikita nyo, meron siyang lutuan, lababo. May TV din dyan sa loob at higaan. At syempre, may lamesa din sa labas. Tamang-tama to kung naghahanap ka ng adventure at peaceful na place kasama ang jowa mo. Malamig din, lalong-lalo na sa gabi. At ito na nga, malapit na tayo sa exciting na part sa hanging bridge and bicycle zipline. At ito nga pala si kuya, siya yung mag-guide sa amin. Bali, ito yung bike na sasakyan mo. 250 per head, pero huwag kang papayag na magkaangkas lang kayo. Siyempre, 250 per head nga, di ba? Pero pwede rin naman mag-angkas kayo, balikan lang yan ha. At kung itatanong nyo kung ilang feet to, sabi ni kuya ay 60 feet. Kaya may mga safety gear siya. Siyempre, bago ang lahat, kailangan mo uling mag-register at pumirma ng waiver. Ito nga pala ang kanilang mga safety gear, helmet, and then yung mga harness. At ito na nga, sinusuot na siya sa akin ni kuya. Hindi pa nga siya magkasya kasi nga ang laki ng binti ko, so in-adjust niya pa yan. Sobrang excited ko na dyan. Gusto ko na talaga sumakay sa bike. Pero syempre, dapat safety first. Napaka-safe naman ito kasi masyadong mabusisi si kuya, tsaka chinecheck niya talaga kung talagang nakakabit ng maayos sa'yo yung mga harness or yung safety gears. So ayun, okay na, pero medyo kinakabahan ako dyan kahit ready na ako. At sa sobrang excited na pasayo pa nga ako, mukhang tanga lang yan oh. So eto na ang moment of truth. Medyo sa una nanginginig ako pero nung nasa gitna na hindi na. Basta diretso lang yung tingin mo. O diba dati sa lupa lang ako nagbabike, ngayon sa kalawakan na. At eto naman yung pabalik na ako. Mas masaya yung pabalik kasi mas mabilis yung andar ng bike para kang bumababa downhill. Sobrang okay siya at na-enjoy ko rin naman yung mga tanawin. At wala na rin yung kaba ko. Ayan, pakaway-kaway pa nga ako eh. So guys, ano pang hinihintay nyo? Subukan nyo to. Ang saya-saya ng feeling at saka hindi kayo dapat matakot. Kasi sobrang safe naman. O diba, tuwang-tuwa si kuya? Ngayon naman, tinry ko dito sa hanging bridge. Ayan, sa una okay-okay pa ako. Sumasayaw-sayaw pa nga ako dyan eh. Pero maya-maya nag-behave na ako kasi nahihilo na ako. Masyado siyang magalaw. Lalo na kapag ikaw yung may hawak ng camera. Yan, dito medyo umi-ekis-ekis ako kasi binabalance ko yung katawan ko eh. At pagdating mo dun sa dulo, syempre babalik ka rin. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon, babalik ka, di ba? Kagaya nito, pabalik na ako pero hindi sa ex ko. Charot, pero thumbs up ako dito. Sobrang okay. Nag-enjoy talaga ako. At ayun na nga, pagkatapos ng aking adventure, pabalik na ako at doon naman tayo pupunta at tatambay sa tower. Ayan, kailangan matibay ang tuhod mo dito ha, kasi may paakyat, may pababa. Tamang-tama palubog ng araw. Kaya kailangan ko ng akyatin ang Torre ni Babel. Pero syempre, magbabayad muna tayo ng 200 pesos. At bago ko pumalit dyan, kailangan mo na magpalit ng Crocs. Lahat ng sizes meron.
para syempre hindi madumihan ang flooring sa atang hagdanan. At ayan, di ba, napakataas. Hiningal ako dyan, be. Pero worth it naman kasi ang ganda ng tanawin naman talaga. Pinili kong pumwesto dun sa pinakatuktok pero meron ka rin pwesto dito sa second and third floor. Ayan, may fake Bermuda grass pa. And meron siya mga, ano ba tawag dyan? Bed pin ba? Yun, basta yun na yun. Akyat uli ako sa taas. Yun talaga yung gusto kong pwestuhan dito sa taas. Ayan, dito na tayo sa third floor. Pwede kang humiga, matulog, kasi only tambay naman dito once na nakabayad ka na ng 200 pesos. Pwede ka rin naman palang kumain dito pero hindi heavy meals. Kailangan yung mga pika-pika lang, kapi-kapi lang. At eto na nga, narating ko na ang tuktok ng tagumpay. Dito sa taas pag humangin, parang lumilindol. Nakakatakot pero safe din naman. Ayan, pwede ka matulog dito. Pwede ka nang tumambay, umorder. Meron din siyang maigsing glass floor. Pwede kang dumaan, tumapak. Maigsi lang siya pero nakakalula. Parang feeling mo magka-crack yung glass habang naglalakad ka. Kaya yung paglakad ko dahan-dahan lang dyan kasi baka madulas din ako. Madulas kasi. Ganyan lang siya kaigsi. At ang pinakamaganda rito, kitang-kita mo yung mga puno, may bundok, napakalakas ng hangin, ang lamig. Wala kang masisingot na mga usok-usok. At ayan, mamayang gabi maganda dyan. City lights naman yung makikita mo. At kapag nagugutom ka na, pwede ka mag-umorder. Don't worry kung o-order kayo kasi may mga nakaabang naman na crew dito na magte-take ng order nyo. Pero syempre, gaya na sinabi ko, hindi pwede yung heavy meals. Wala nga palang CR dito sa taas, baba ka pa at lalabas para mag-CR. At habang hinihintay ko yung order ko, nag-picture-picture muna ako at nag-video-video. Ayan na nga, dumating na yung order kong nachos at saka coke. Umorder pa ako ng kafe niyan pero mamaya na lang niya dadalhin. Diba ang sarap habang nagmimerienda ka, inaabangan mo yung paglubog ng araw. Tanaw nga pala dito yung hanging bridge at yung zipline bicycle. At ayan, dahil solong-solo ko to, naghihiga na ako dito. At syempre, mahanda na ako mag-emote kaso, napaso ako, ang init nung kape, grabe. Humapdi tuloy yung labi ko. At ito na ang pinakahihintay ko, ang sunset. Ay, napakaganda. Paborito ko talagang pagmasa ng sunset. Ito naman ang itsura ng tower kapag gabi na. Lalo lumalamig at lumalakas ang hangin. Siyempre, sisilipin din natin ang baba. Nakalimutan ko nga palang itanong kung gano'ng kataas to, pero check ko na lang sa website nila. Ayan, kita yung hanging bridge, oh. May ilaw din yun sa gabi. And mga ka-network, may nag-akyat dito ng malaking telescope or moonscope ba tawag dyan. Grabe ang linaw. Kitang-kita mo yung Medical City at yung Jollibee sa Ortigas. Sobrang lapit at linaw. Ito kasi yung time na may lunar eclipse. Inabangan din namin kaso hindi ko na nahintay kasi sobrang sumakit yung ulo ko. Kaya ayan, sumilip na lang ako sa mga building sa Ortigas. Salamat nga pala sa nagpasilip sa amin dito. So, yun lang guys. Paalam muna. Bababa muna kami. And, syempre, magre-ready na rin kami umuwi. So, tara, let's! And don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para like you updated sa ating mga bagong videos. Guys, lagi tayo mag-iingat kasi napakatarik. Lalo na kapag pababa na dito. Parang lagi kang gugulong. Isang dapa mo lang, gulong ka na sa baba. Kaya ingats lang po. Ito nga pala, may mga kabayan din dito kung gusto nyo mag-rides. So mga ka-network, maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang. Paalam! Ingat! Don't forget to like, subscribe, and share. Give me kisses. Mwah, mwah, mwah. Ingat!